Hello and welcome sa ato ang laing tutorial. This time we are gonna be doing the song, what do you call that? Tribes. Yes, Tribes by Every Nation nga version. So, natay lain-laing version but I choose to make the tutorial sa Every Nation nga version. I hope nga you will stay tuned. You'll watch this video until mahuman and na may ma-learn sa ato ang tutorial. So let's get into it. Kanina pod nga song ato siyang i-play sa key of E, kay ang original ani na siya sa E flat or D sharp ani. But we are gonna be playing this sa key of E. So, kani ang ato ang i-play kani nga song kay mostly sa church pod mo pod nga key ang among gina-play. So, mura pod ang akong gamag tutorial. But, pwede siya matranspose ninyo. You can transpose it lang. Ang intro na to ani is katuning siyang sa Every Nation nga version. Katong na synth. So, ang atong intro, instead of chord, mag-synth ta. And, may na ni siya tingog. Na. Oh. Sige, so akong i-try ta og play along sa song. So, after atong intro mo, padayon ta sa verse. So, sa verse, instead of synth, nagkuhan ko nagpads and piano. Pwede pod with strings. Okay, E, then A, balik na po kag E, then A. So, ang akong gibuhat is muni ang E nga chord. And then, akong gibalin is kanirang sa ubos. Kanirang sa ubos mo ay akong gi-transfer. So, instead sa tunga, yan na ako. So, A na siya. E. So, balik-balik lang na siya. Balik-balik lang na siya sa verse, no? Sa pre-chorus nga chords na to is mo ato na ta sa B, then C sharp, and then B, and then A. Okay, then go back ta sa chorus. Okay, so mo play along ta sa pre-chorus. Sa atong chorus nga chords, same lang yapon E, A, E, and then A, then C sharp, C sharp minor,
and then A ra gyapon. Sige, but play along. Then after ng chorus, mo go back ta sa intro nga synth. Okay. So play along ta sa intro. Go back, same chords lang gyapon ta. Actually, pwede ito yung buhaton. Inyong bass ko, aning left hand, inyong bass, mo'y ga full ga chord. Yung kani steady lang. Inyong rangi steady inyong right hand sa E. Ano yun? Go back na ta ato sa synth. So, depende lang ninyo sa mo comfortable nga nindot rapod paminawan inyong pag-play. Gihatagan lang ta idea how to play it. Mostly, mo po akong ginabuhat, steady lang, ana. Next is, ang ato ta sa synth na po nato. So yeah, that's it guys. I hope nga nakatabang siya. Sa synth part, dali ra to siya makuha, i-practice lang, and you can do it on your own kung say available sa yung keyboard, kung say tingog na use it. Be creative in your own lang yun, and try to explore, discover, because dagan pa kayong pwedeng ma-explore na to and ma-discover. And muna giningon nga less is more, so it
would be much better nga as of now. We will do it little by little lang sa. Okay? So, thank you for watching and for supporting. I pray that the Lord will continue to bless us all and to protect us. And I declare nga si Lord mag-use pa jud nimo mightily for His kingdom. Shalom everyone. God bless.